Sisikapin ng Department of Energy at ng mga katuwang na ahensya na maibalik ang power supply bago magpasko sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Odette. Saksi, sina Victoria Tulad at Rafi Tima. Ang nabiling generator ni Romeo, ipapadala raw niya sa mga kamag-anak sa Cebu na hinagupit ng bagyong Odette. Generator din ang pakay ng iba pang namimili. Southern Leyte, nakaubusan ng stock sa probinsya, walang may diliron. Ipapadala ko po sa Hiligran, Negros Continental, gawa nung wala silang ilaw. Oo, sa paggawaan, mga foods, seafoods. Ayon sa Visayan Electric Company, patuloy ang pag-aayos nila sa mga nasirang linya ng kuryente. Kailangan din daw muna kasing ma-clear ang mga kalsada bago sila makapag-ayos ng linya. Prioridad nila ngayon na masuplayan ng kuryente ang mga ospital, lalo na ang mga lugar kung saan naka-imbak ang mga bakuna kontra COVID-19. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, na-energize na nila ang Samar, Cebu at Leyte ngayong araw. Ang Department of Energy naman, tiniyak na sapat ang supply ng produktong petrolyo sa mga lugar na apektado. Nagkakaproblema lang daw sa mga retailers dahil sa nasirang mga gasolinahan. Ang mga telecommunications company naman, doble kayod na rin daw ang pagre-restore sa kanilang mga linya. Nagpadala na ang Smart ng mga emergency communication equipment habang inaayos ng kanilang mga tauhan ang mga nasirang cell sites. Meron kaming tigisang pinadala sa Siargao at Surigao del Norte na satellite phones para makapag-setup ng tawag centers ang local government units doon. Para sa mga kababayan na nangangailangang kontakin ang kanilang mga pamilya. Ang Globe Telecom naman, 97% ng linya nila ang na-restore na sa Mindanao. Pero sa Visayas, nasa 60% pa lang daw ang kanilang restoration dahil sa tindi ng pinsala sa lugar. Kaya nag-setup rin daw sila ng tawag centers kung saan pwedeng makitawag ang mga gustong makontak ang kanilang mga kaanak. Yung clearing operation, saka yung lack of commercial power. Kasi syempre, pagka hindi makadaan yung ating mga repair units, yung mga papalitan na antenna, etc. Medyo, pag may road blockage, medyo mahirap. Lalo na yung commercial power. Ang Dito Telecommunity, sinabing na-restore na nila ang kanilang serbisyo sa Aklan at Capiz. Nitong weekend ay nag-ikot si Pangulong Duterte sa ilan sa mga nasalantang lugar sa Eastern Visayas, Central Visayas at Caraga Administrative Region. Inutusan ang DSWD at NDRRMC na tiyakin ang mabilis at stable na pagbibigay ng food at non-food items. Ang presidential ship na BRP ang Pangulo, ginawa mo ng floating hospital para magbigay ng serbisyo sa mga taga-Siargao. Nagpadala na rin ang Philippine Coast Guard ng 10 barko sa iba't ibang lugar. Dumating na nga sa Central Visayas ang BRP Tubataha, sakay ang 10 generator sets, 10 piraso ng solar panel, 12 drum ng gasolina at 400 sako ng bigas. Inatasan din ang National Housing Authority at Department of Human Settlements and Urban Development na tulungan ang mga nawalan o nasiraan ng bahay. Ang Department of Agriculture naglaan daw na mahigit 445 million pesos para tulungang makabangon ang mga magsasaka at mangingisda. For the varied problems sa governance, meron tayong departamento lahat. All we have to do is to listen to the different departments. Ngayong araw, binisita naman ni Pangulong Duterte ang Kabankalan Negros Occidental kasama ang ilang miyembro ng kanyang gabinete at nakipagpulong sa mga local leaders. Sa pinakahuling tala ng NDRRMC, mahigit 700,000 individual o halos 200,000 pamilya ang apektado. Halos 4,000 bahay ang sinira ng bagyong Odette. Mahigit 225 million pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura. 180 million pesos naman sa agrikultura. Sa mga gustong magbigay ng donasyon, maaari kayong makipag-ugnayan sa Office of Civil Defense at sa DSWD. Ako si Victoria Tulad. Ako si Rafi Tima. Kami ang inyong saksi! Mga kaigan, saksi ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad naman, maaaring po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.